Ayab ti pinagdayaw. Agyaman kayo iti apo ta isut ket na imbag. Agpaot ngagnanayon ti ayat na. Sa wenyo dagitoy a balikas, iti panagrukbabyo ti apo, dagay amin na sinubot na, nispal na kay iti ima dagiti kabusoryo. Innala na kayo kadagiti gangganaet a pagilyan. Inumong na kayo manipod iti amyanan ken abagatan, manipod iti laod ken daya. Adadig iti nagkalkalautang iti latang, sanda nasurutan ti dalan ngagturong iti syudad nga inda pagnaidan. Nasagabada iti bisin ken wow, ken amin anamnamada ida napukaw. Imawag da iti apo, iti marigatan da, ket inispan na ida iti narikot akasasaad da. Iturong na ida iti nalinteg adalan, agingga adimteng da iti syudad a pagtangyaan da. Rumbeng nga rod nga giyaman da iti apo, gapu iti di agbalbaliw nga ayat na, gapu kayo iti nakaskas da o empay na kadakwada. Painumen na dagiti mawaw, ikan na iti agkakaimbag abanag dagiti mabisin. Panunutan ko ma dagitoy dagita da sirib na, kat tinapudno nga ayat ti apo bigbigan da. Kantahan tayo ti himno. Santo, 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 Diyos na napigsa, pagkanta kami nga agdaydayaw ken ka.
karag tayo. Amami nga Diyos nga man nakabilin amin na namarswa ti langit ken daga. Maminsan manen apo nga umay kami, manen dito'y balay mo nga pagdayawan, para ikaw ay aming purihin at pasalamatan. Apo, salamat tinapalabas nga aldaw na di na kam nga binaybayan. Ket dawatin mi nga rod, nalinisin mo, O Lord, ang bawat puso namin para kami maging karapat dapat na humarap sa iyo. Bendisyonan ti tunggal may sa kada kami, ket ti pastor mi nga mangted ti mensahe nga itud mo kada kami, O Lord. Salamat po, Jesus, at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Dahil ti dawat mi, itinagan niya po si Kristo, our Lord and Savior. Amen. Denggan tayo nga rod, ti damdamag ken kablao. Good morning! Dahito'y ti aldaw nga narami ti Apo agragsaken agrambak tayo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Friends, ang bawat isa po sa atin ay pinagpala. Bakit? Kasi tayo binigyan ng pagkakataon ng Diyos na sumamba. Sa nakaraang magdamag, may mga hindi na po nabigyan ng pagkakataon na sumimba. Yung iba, dahil sa mga iba't ibang mga sitwasyon, yung iba, nagkasakit, at yung iba sa ibang bansa nga, bawal sa kanila ang sumimba. Mga Kristiyano, pinagbabawal na sila'y sumamba. Dahil iba ang relihiyon ng bansa na kung saan sila naroroon. Kung kaya't tayo'y lubusang pinagpala dahil binigyan tayo ng pribilehyo ng pagkakataon na sumamba. This actually this opportunity to worship is actually more meaningful, especially for us today, lalo na sa amin, kasi kagabi, biglang tinawag sa amin na na-stroke yung panganay namin. Kung hindi, at hanggang ngayon po, walang malay, nasa hospital, nasa ICU. Kung hindi na-stroke na ako, nandun na sana sa simbahan, mamaya yan. So, sabi ko, every opportunity to worship, let us seize it, let us grab it. Samantalahin natin na tayo'y binigyan ng pagkakataon na magsimba. Kasi marami po ang hindi nabibigyan na ng pagkakataon na magsimba kapag linggo dahil sa iba't ibang mga sitwasyon. So, pwede bang sabihin mo sa katabi mo, ikaw ay pinagpala dahil nandito ka ngayon? Amen, amen. Tayong lahat ay pinagpala dahil nandito tayo ngayon. May pagkakataon tayong sumamba sa Panginoon. Unang linggo na po ngayon ng Agosto. Ito po yung buwan ng ating sa unang pagkakataon,
ay ipagdiriwang natin ang anibersaryo ng Iglesia sa buwan ng Agosto. Bakit? Kasi ang unang pagsambang Metodista at unang pagsambang Protestante dito sa Pilipinas ay nangyari noong August 28, 1898. Sa panguna ng isang pastor na Metodista na si Chaplain George Stahl. Yun po yung kinikilala natin na simula ng Methodist work, though hindi formal, at Protestant work, though hindi formal dito sa Pilipinas. So the first Protestant and Methodist worship happened on August 28, 1898. Kung kaya't 127 ng ating pinagdiriwang dahil nagsisimula tayo doon. 127. Generations on mission. Disciples who love, serve, and lead. Ito po yung ating tema sa ating pagdiriwang na ika-127 anibersaryo ng ating simbahan. The first Filipino Protestant Church in the Philippines. Tayo po ang pinakaunang simbahang protestante na Pilipino dito sa Pilipinas. Pinapalakpakan po yun. Sumasabay po tayo, actually, sumasabay tayo sa Declaration ng Independence ng Pilipinas. June 12, 1898, ang Independence Day, the first Declaration of Independence. August 28, 1898 naman ang unang pagsamba. Kung gaya't magkasing edad po ang independence ng Pilipinas at ng simbahan natin. Sa pagdiriwang po ng ating ika-127 anibersaryo nating simbahan, may mga iba't iba ang gawain po tayo. Anong mga ito? Una-una sa darating na Martes, gaganapin po ang ika-12 anibersaryo ng Loading Ministry. Yung loading muna, anak. Ayan. So, ika-12 anibersaryo po ng Loading Ministry, August 5, sa darating na Martes po ito, gaganapin po ito dito sa ating sanktuaryo. Alas 3 po ng hapon yan. Pero alas 12 pa lang, nagpapapasok na po tayo kasi may practice ang, may mga registration sila, may libreng taho, at maliligo sila doon sa likod. Pagkatapos nila maligo, saka sila papasok dito sa santuaryo. At eksaktong alas 3, magsisimula ang kanilang pagsamba. Magsisimula yung kanilang worship. So, sama po natin sa ating panalangin yung matagumpay na pagdiriwang ng ika-12 anibersaryo ng Loading Ministry bilang bahagi ng ika-127 anibersaryo ng ating iglesia dito sa NACS. Sa mga gusto pong tumulong sa ating Loading Ministry, welcome na welcome po kayo. Kung gusto po ninyo magbigay ng tsinelas, ng kape, Milo, biskuit, noodles, welcome na welcome po kayo. Kung gusto niyo namang magbigay ng cash, welcome na welcome din po kayo. Kung gusto niyo magbigay ng mga damit, wag naman yung mga gula-gulanit, ha? Yung mga nagagamit naman. At wag naman Amerikana. At wag yung damit ng mga prinsesa, hindi po nila magagamit yun. Minsan may mga, hindi naman dito. Minsan nagpanawagan kami, pero hindi dito sa NACS, no ulit ko. Nagpanawagan kami ng relief para sa mga binaha. Aba, may isang karton na dumating. Karamihan sa mga laman nun, may mga Amerikana.
Again, hindi dito sa NACS yun. Yung ibang dumating, mga pansagala. Magsusuot yung mga may baha pa sa bahay nila, pero ang suot nila na Amerikana at Sagala. So, yun po. Welcome na welcome po kayo. Especially sa mga panahon ng tag-ulan, kailangan din po nila ng mga damit. Mula bata hanggang matanda po yan. At kasabay po ng ating loading ministry, mayroon din pong medical mission or pagbibigay ng mga gamot para sa kanila. Bahagi po ng loading yon. Huwag mo na ito, anak. Sa Martes po ay may mga free, libreng gamot din na ibibigay natin sa mga dumadalo ng loading. Again, ang loading po ay ministry natin yan sa mga taong nasa kalye, mula sa Loto hanggang dito. Minsan may mga iba pa nanggagaling hanggang sa Pasay. Pangalawa, eto na, ang iba't ibang mga gawain sa pagdiriwang ng ating 127 anibersaryo nating simbahan. August 9, mula alas 8 ng umaga, ang ating medical and legal mission, dito po sa Quadrangle gaganapin. Kung di pa po kayo nakapalista, ibigay lang po ninyo yung pangalan sa opisina or di kayo kay Ate Marlene para isama niya yung inyong pangalan sa mga nakapre-register. Kung may gusto kayong ipakonsulta na medical at legal, libre po ito sa August 9, 2025 sa Quadrangle po, dito po sa likuran ng ating santuario. Sunod po, August 17 to 23. Lunes hanggang Sabado. Anong gagawin natin dyan? Nasa gitna. That's a week-long dawn prayer. Actually, ang dawn prayer natin nagsimula ng Linggo. Pero regular na po kasi yun. And then, Lunes hanggang Sabado, araw-araw po yan na dawn prayer, alas 5 ng umaga, para sa rebuilding at para sa matagumpay na pagdiriwang na anibersaryo ng ating iglesia. So, 17 to 23 po yan. And then, sa Huwebes naman, August 21. Gabi ng Huwebes, August 21, gaganapin po ang Revival and Healing Night. Revival and Healing Night. Dito rin po sa santuario natin, sa oras po ng ating midweek, sa halip na midweek service, Revival and Healing Night po yan. And then 24, August 24, yan po yung ating anniversary Sunday. Alas 9 po ng umaga yan, joint service po yan. Sa August 24, ang ating anniversary Sunday, joint service, alas 9 ng umaga. At bahagi po nating pagdiriwang ng ating anniversary Sunday ay ang ating replica envelope. Kung sino pa pong walang replica envelope, marami pa pong available na replica envelopes tayo. Nandyan po sa mga pinagkukunan ng ating mga printed liturgy, printed bulletin. Dito po nilalagyan natin yung ating special offering bilang pasasalamat sa Diyos sa pagdiriwang natin ng 127 taon ng iglesia at saan mapupunta ito para po sa rebuilding the temple project. Kung titingnan po natin yung ating herald,
Ito po, doon sa pinakalikod, rebuilding fund with time deposit. Magkano na po yung nasa rebuilding fund natin? Available fund balance. 21,102,245.18. Malayo pa po yan sa kailangan natin para sa rebuilding. 10 years ago, ang estimate po na kaya kailanganin natin para sa rebuilding ay 150 million. 10 years ago po yun, pero pagkatapos ng 10 taon, magkano na kaya ang kailangan natin? Baka 200 na. Pero magkano pa lang po ang pundo natin? 21 million pa lang. Malaki pa ang hahabulin natin. So doon po mapupunta yung ating replica offering. Sama-sama po tayong gumalaw at magbigay para masimulan na ang pagtatayo ng ating mas moderno, mas bagong struktura ng ating simbahan. So, yan po yung sa August 24, alas 9 po ng umaga. At sa August 31, anong mangyayari po sa August 31? Alas 9 ng umaga, joint service din po ito. Anniversary cantata sa pangunguna ng ating choir. Isama po natin sa ating panalangin ang ating mga koro at nang sa ganun ay maging matagumpay ang anniversary cantata ng ating simbahan sa pangunguna nila. Yan po yung mga gawain natin sa pagdiriwang ng ating anibersaryo ng Iglesia. Ano nga ulit ang ating tema? Nasa harapan po nating liturgy. At yan na naka-flash. Generations on mission. Disciples who love, serve, and lead. Tayo na yung henerasyon na nagmimisyon dahil tayo yung mga alagad na nagmamahal, naglilingkod at nangunguna. Sa August 16 din po, Sabado po ito, August 16, dito rin po sa NACS, gaganapin ang praise and worship ng distrito sa pamumuno ng ating mga kabataan sa distrito. So, tinatawagan ko ng pansin lahat ng mga kabataan, August 16 po yun, dito sa ating sanctuaryo gaganapin yon. Happy birthday! Sino kayo mga nagdiriwan na kalakarawan sa linggong ito? We have Shalom Kinsayas, Iris Kimberly Soriano, Melody Landingin, Violeta Maborang, JM or John Mark Dalyares. Asan siya? Baba anak. JM, baba. Clarissa Bautista, Catherine Liberato, Ariel Tumalinan, Estrella Yu. Sino to? Ha? Kapatid natin Mirna. Scarlett Althea del Rosario, Jack Mute Aquino, Alessandra Maribojo, Luis Bamba Jr., Vine Andre Samson. Baba. Meron pa po bang nagba-birthday dyan sa linggong ito? Pwede po bang punta kayo dito sa harapan? Ayan.
Pansinin nga po ninyo yung mga nasa tabi nyo o nasa harapan ng likuran. May bagong mukha po ba dyan? May bagong retoke? Wala. Dito kayo sa gitna, mga anak. JM, Vine, dito sa gitna. Ayan. Para nasa sentro kayo, syempre. Sige po. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, na mga anak na ito na magdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito. Salamat po sa buhay nila. Salamat sa pagkat ginagamit mo sila sa paglilingkod sa pamagitan ng choir. Salamat din po sa kanilang ministeryo. Salamat po sa pagkat alam namin na kayo siyang Diyos na nangunguna at gumagabay sa kanila. Sa pagdiriwang po ng kanilang karawan, dalangin namin pagkalubong special na pagpapala, special na regalo sa kanila. I-bless mo sila, ang kanilang pag-aaral, sampu ng kanilang pamilya. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin at deklarasyon ng pagpapala para sa kanila. Amen at Amen. Happy birthday and God bless you. Ngayon, tinatawagan naman natin lahat ng mga bata na pumunta dito sa harapan. At nang kayo naman ay aming may panalangin. Sige po, tayo'y manalangin. Muli, lumalapit kami sa inyo, O Diyos. At sa paglapit po namin sa inyo, narito po ang mga bata dito sa simbahan. Sa kanilang kamusmusan, ginagamit nyo sila upang sa ganun ay may tanghalang yung dakilang pangalan. Dalangin namin, Panginoon, na samahan nyo sila sa kanilang paglaki. Ipagkaloob ang pangangailangan nila sa bawat araw. Ilayo sila sa anumang kapahamakan at kung meron mang sakit silang nararamdaman, sa ngalan mo, Kristo, tanggapin nawa nila ang kagalingan. I-bless mo rin ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nagmamahal at nag-aalaga sa kanila. Tulungan mo sila pang sa ganun ay mabigyan nila ng magandang kinabukasan ang mga batang ito, ang mga anak na to. I-bless mo rin, Panginoon, lahat ng mga bata, saan man sila naroon. May mga bata po na walang tinitirhang tinong tahanan. Yung iba po nasa lansangan. May iba po biktima ng mga gyera. Tulungan mo sila, protektahan sila, bantayan, ingatan sila. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at Amen. Atin pong pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Ti panakaibasa, ti nasantuan na surat, nga masarakan, ti daan atulag, Salmo 141, verse 1 hanggang 9. O Diyos ko, ken arik, ipakaamok amay naindaklan ka. Agyamanak ken ka, iti agnanayon nga awan inggana. Inaldaw ko nga agyamanak ken ka, idaydayaw, kanto iti agnanayon nga awan inggana. Naindaklan ti Apo,
ket maikari anay nandaklan ti panakaidaydayaw na saan ang matukod ti kinatanok na. Madaydayaw to dagiti aramid mo iti tunggal kapututan. Ipakaamudan to dagiti gapwanan a naidaklan. Masarsarita tanto ti dayag ken daeg mo. Ket utek bekto dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ipakdaar dagiti tattao dagiti nakasas daaw nga aramid mo. Ket ipakaamok to iti kinaidaklan mo. Saritain danto iti amin na kinaimbag mo. Ikanta danto iti kinamanga asim. Managparabor ken manangaasi ti Apo. Saan ang nalaka nga agpungtot. Ket timet maibos ti kinamagayat na. Naimbag ti Apo iti tunggal maysa. Ket nadungo kadagiti amin a pinarswana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Maling pag-iipon ng kayamanan. May isang tao mula sa crowd ang nagsabi kay Jesus, "Teacher, sabihin niyo nga po sa kapatid ko na ibigay na sa akin ang share ko sa mana." Pero sinabi ni Jesus sa kanya, "Kaibigan, sino nagbigay sa akin ng karapatang mag-judge o maghati ng kayamanan niyong dalawa?" Sinabi niya sa lahat, "Huwag kayong sakim. Di nasusukat ang buhay sa dami ng yaman." Tapos nagkwento si Jesus ng parable sa kanila. May isang mayaman na nakapag-harvest ng marami sa bukid niya. Naisip niya, "Anong gagawin ko ngayon? Wala na akong mapaglagyan ng mga hinarvest ko. Alam ko na. Ipapagibak ko ang mga bodega at magtatayo ng mas malalaki. Doon ko ilalagay ang lahat ng wheat at iba ko pang hinarvest. Tapos, sasabihin ko sa sarili ko, ang swerte mo talaga. Marami ka nang naipon para sa maraming taon. Kaya, mag-relax ka, kumain, uminom at mag-enjoy." Pero sinabi ng Diyos sa kanya, "Bobo, mamamatay ka ngayong gabi. Sino ngayon ang makikinabang sa mga pinaghirapan mo?" Ganyan ang mangyayari sa mga nagpapayaman ng sarili niya, pero mahirap naman sa harap ng Diyos. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Jesucristo.
Isagana tayo nga ro, ti puso tayo nga manggigan tayo ti mensahe, ti kanta, manipod iti Nax Choir.
Thank you, choir. "127 years of faithfulness." Mga kapatid, sa loob ng 127 taon, ang simbahan ay dumaan sa maraming pagsubok at tagumpay. Naranasan natin ang walang kapantay na pagpapala at paggabay ng Diyos. Isang panahon ng katapatan, ng pag-asa, at ng paglago na nag-ukit ng malalim na marka sa ating mga puso at sa kasaysayan ng ating komunidad. Sa ibang yung ibang mga dating miyembro ng simbahan natin na wala na sila dito dahil sila yung mga naatasan na manguna sa ibang mga misyon ng NACS noon. At nasa ibang mga local churches na rin ngayon, sila yung naging founders ng mga local churches na yan. Sabi nila sa akin, "Pastor, nung panahon namin, pag linggo, hindi ka pwedeng malate. Kasi kung na-late ka, wala ka nang uupuan. Mula sa baba hanggang sa taas, punong-puno. Kung na-late ka lang ng konti, magtiis kang nakatayo na lang sa likod." Sabi ko, wow, ganun talaga yung NACS noon? "Yes, Pastor," sabi nila. Ang tanong ko nasunod nasaan kaya sila ngayon? Sa bagay, sabi ko nga, yung iba, naging founders na rin ng iba't ibang mga United Methodist Churches dito sa Pilipinas. Thank you. At yung iba, nangamatay na. Yung iba naman, nasa ibang bansa na. Tayo ngayon yung magpapatuloy at tayo ngayon ang magtatrabaho upang sa ganun ay maibalik yung kapag na-late ka lang ng konti, wala nang upuan ang mga tao. "127 years. Panahon ng katapatan, ng pag-asa at ng paglago na nag-ukit ng malalim na marka sa ating mga puso at kasaysayan ng ating lipunan." Nag-ukit ng marka sa ating lipunan. Kung papansinin po ninyo yung harapan natin, nandiyan yung National Historical Commission marker na nagsasabi na kinikilala ng gobyerno ng Pilipinas na ang simbahan natin dito sa NACS ay na malaki naging kontribusyon nito sa ating lipunan. At ito ang pinakaunang protestanteng Pilipinong simbahan sa Pilipinas. May historical marker po yan. Ngunit mga kapatid, ang paggunita sa ating nakaraan ay hindi lamang dapat maging isang pagbabalik-tanaw, kundi isang malinaw na gabay tungo sa isang mas makabulang kinabukasan. Ang tanong natin ngayon, paano natin mapapakinabangan ang ating 127 years na pamana upang maipasa ang ating pananampalataya at makatulong sa susunod na henerasyon? Ang ating pagninilay-nilay sa ating mga binasang talata kanina, mula sa Awit 145 at sa Lucas 12,
ay naghatid ng dalawang malinaw na aral para sa atin. Dalawang bagay lang pong gusto kong tingnan natin. Una, sa Psalm 145 verse 4, pinapakita dito ang kahalagahan ng pagbabahagi ng ating pananampalataya. The importance of sharing our faith. Ang talatang ito ay isang malinaw na utos. Isang salinlahi ay magsasanay sa ibang salinlahi ng iyong kapangyarihan at ipapahayag nila ang iyong mga gawa. And they will declare your works. Mga kapatid, hindi sapat na tayo lamang ang nakikinabang sa biyaya ng Diyos. Hindi sapat na tayo lamang ang nag-e-enjoy sa mapagpapala mula sa Diyos. Maging tagapagdala tayo sana ng mabuting balita, ng balita na ang Diyos ay Diyos na nagpapala. Maging tagapagbahagi sana natin ng balita na ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Hindi po sapat na tumanggap tayo ng pagpapala, tumanggap tayo ng kagalingan, tapos na. No. We need to share that good news to others. Huwag tayong maging makasarili. Huwag nating sarilinin yung biyaya. Once we receive the good news, let us share to others. Spread the word. Let others know that in this church, people are being blessed. In this church, lives are changed. In this church, many of the sick are being healed. In this church, many of the prayers are being answered. Ipamalitan natin na maraming may sakit ang gumagaling. Ipamalitan natin na maraming buhay ang nabago at nababago. Ipamalitan natin na maraming mga panalangin ang tinutugon ng Diyos. Isa sa napakagandang balita, kapag may mga pumupunta dito para humingi ng panalangin na sana makapasa sila sa kanilang review or sa kanilang exam, board exam, ang mabuting balita na natatanggap ko mula sa kanila ay, Pastor, praise God, dininig ng Diyos ang panalangin natin, pasado na po ako. Marami pong ganyan. Every time na may pumupunta dito, 90%, kung hindi man 95% sa mga nagpapapray para makapasa sa board exam ay pumapasa. Lara, tumayo ka nga, anak. Ayan siya, isa sa mapumasa sa LET. First time, diba? First attempt. Ipinanalangin natin yan. Taga sa atin yan. Yung anak natin, kumuha ng bar exam. Pinanalangin natin, pasado, abogado na ngayon. Sino pa yung mga pumasa sa mga board exams? Si Isaiah. Ay, Elijah. Criminology, no? Isinama natin sa panalangin, tumayo kayo nga, anak. Answered prayers. Marami pa. Sino dito yung mga nagkasakit at nung pinanalangin na gumaling? Tumayo. Ay, ba't na dalawa lang? Tatlo. Ba't tatatlo lang? Ang dami nyo, Ayan. At marami pa actually. Sige po, upo na po tayo.
Sino dito yung mga may mga prayer request na nung pinanalangin natin ay tinigon ng Diyos ang kanilang mga panalangin? Tumayo. Hindi lang po taas ang kamay, tayo. Lahat ng mga, ang panalangin ay dininig ng Diyos nung pinanalangin natin. Ayan. Palakpakan naman natin ang Panginoon. Sige po, upo na. Friends, in this church, prayers are being answered. Pero wag po nating sarilinin yun. Ipagsabi natin sa iba na sa simbahang ito may kagalingan. Nasa simbahang ito may katagumpayan. Nasa simbahang ito ang mga panalangin, bawat panalangin ay tinutugon ng Diyos. Nasa simbahang ito ang buhay ay nabago. Itong sinasabi ng awit, Psalm 145, ibahagi natin sa iba. Ipagsabi natin. Let others know of the goodness of God. Ang ating pananampalataya, ang ating mga karanasan, ang ating mga tagumpay ay dapat nating ibahagi. Ito hindi lamang isang pagkukwento, kundi isang aktibong pagkilos ng pagtuturo at paggabay sa mga susunod na henerasyon. Ang ating mga kwento ay dapat maging inspirasyon, gabay para sa iba. Ngayon, paano natin may babahagi ang ating pananampalataya, ang ating kwento ng kagalingan, ang kwento ng kabutihan ng Diyos sa iba? Sino po dito ang marites? Taas ang kamay. Aminin. Ayan. Marami. Pero iba nang minamarites natin ngayon, di ba? Ang minamarites na natin ngayon ang kabutihan ng Diyos. Hindi na yung buhay ng kapitbahay natin. Amen? Mahina pa rin yung palakpak. Tama na yung pagmamarites sa buhay ng iba. Ang ating imarites ngayon ay ang ating buhay na binago ng Diyos. Ang ating imarites ngayon ay ang kabutihan ng Diyos. Ang ating ipagsabi ngayon ay ang pagpapala ng Diyos na nagpapagaling, pagpapala ng Diyos na tumutugon sa bawat panalangin. Pangalawa, sa ating ebanghelyo, makikita natin dito ang panganib ng pagiging makasarili at ang kahalagahan ng paglilingkod. Sa Lucas 12, 13 to 21, isang taong humingi sa Panginoon na may isang lalaki lumapit kay Jesus, sabi niya, "Teacher, pwede bang sabihan mo yung kapatid ko na hatiin na niya yung mana namin?" Hatiin na niya yung minana namin sa tatay namin. Sagot ni Jesus, sino nagbigay sa akin ng karapatan na mag-decide para sa mana nyo?
Yung lalaking to, alam niya na si Jesus ay isang guro. At guro, hindi lang ordinaryong guro, kundi ang mga nagtuturo noon ng salita ng Diyos, sila rin ay mga tinuturing na abogado. So in effect, this man looked at Jesus not just as an ordinary preacher and teacher, but also as a lawyer. Kasi kabisado niya ang batas. Kabisado niya ang batas ng lumang tipan. Kaya't nilapitan niya si Jesus. Pero sabi ni Jesus, wala akong karapatan na magsabi sa kapatid mo na hatiin na niya yung mana at ibigay na yung parte mo. Tapos bigla niyang sinunod, mag-ingat kayo. Huwag sana kayong maging sakim. Bakit biglang sinabi ni Jesus ito? Pansinin natin yung kultura ng mga Hudyo. Kapag namatay yung tatay, yung lahat ng ari-arian ay ibibigay sa panganay. Bakit? Yung panganay ngayon ang magmamanage at maghahati sa yaman or sa mana. At ang hatian ganito. 75% pupunta sa panganay, 25% sa ibang mga kapatid na lalaki. Parang mali yata, no? Kung sa family code natin dito sa Pilipinas, pare-pareho yung hati. Pero sa mga Hudyo noon hindi. Mas malaki ang hati parte ng panganay. Kasi naman, yung panganay, sa kanya may papasa yung responsibilidad sa nanay at sa mga kapatid na babae. Yung 25% naman, yun ang paghahatian ng lahat ng mga kapatid na lalaki. Pero nilapitan ng lalaking ito si Jesus kasi alam niya na kay Jesus, hindi pwede yung hindi pantay-pantay. Inaasahan ng lalaking to na 50-50 yung hati. Nakita ni Jesus yung intensyon ng lalaking lumapit kay Jesus. Kung kaya't sabi niya, mag-ingat kayo na huwag sana kayong maging sakim. And then, nagkwento si Jesus. Kwento niya ang tungkol sa isang mayamang lalaki, umani ng napakarami, at nung marami siyang ani, di niya alam ngayon ang kanyang gagawin. Ang dami kong harvest ngayon, ang dami kong ani, ano kayong gagawin ko? Alam ko na, bigla niyang naisip. Gigibain ko yung aking lumang lalagyan o imbakan ng mga ani. Magtatayo ko ng mga mas malalaki. At kapag napuno ko ng mga yon, sasabihin ko sa aking sarili, magalak ka, mag-relax, mag-enjoy, kumain, uminom. I-enjoy yung buhay. Marami kang ipon na gagamitin mo sa mahabang panahon. Pero kinagabihan, sabi ng Diyos, bobo. gusto ko yung version dito sa Pinoy version eh. Pinoy Bible. Sa ibang translation, sabi, hangal. Pero dito, ginamit bobo. Tama naman. Hindi alam nung mayamang lalaki ang kanyang ginawa. Sabi ng Diyos, sige,
Mag-enjoy ka, mag-relax ka, kumain, uminom. Dahil bukas, di mo na ma-enjoy yan. Patay ka na. Anong leksyon makikita natin dito? Mga kapatid, ang parabola ng mayamang tao ay naglalarawan ng isang individual na nag-ipon na napakaraming ani. Ngunit sa kanyang pagiging makasarili, hindi niya naisip ang kanyang kaligtasan at spiritual. Sa halip na gamitin ang kanyang kayamanan para sa ikabubuti ng iba, inisip niya lamang kanyang sariling kaginhawaan. Pansinin niyo yung kanyang sinabi, mag-relax ka, mag-enjoy ka, kumain, uminom. Ni hindi man lang niya naisip yung kanyang mga manggagawa, yung kanyang mga trabahador, na nagpagod upang sa ganun ay marami siyang ani. Ni hindi man lang niya naisip yung kanyang mga kapitbahay na may hirap. Ni hindi man lang niya naisip yung kanyang mga kamag-anak na nangangailangan. Ni hindi man lang niya naisip na magpasalamat sa Diyos na pinanggalingan ng kanyang maraming ani. Ang kanyang sarili lang ang kanyang inisip. Kaya sabi ng Diyos sa kanya, ang bobo mo naman. Hindi mo alam ang iyong ginagawa. Ang kanyang pag-iisip ay nakatuon lamang sa pag-iipon ng kayamanan na nagresulta sa kanyang biglaang kamatayan at pagkawala ng lahat ng kanyang pinaghirapan. Mga kapatid, ang aral ay hindi lamang tungkol sa material na kayamanan, kundi sa ating panloob na kayamanan. Ang ating relasyon sa Diyos at relasyon sa ating kapwa. Ang pag-ibig sa kayamanan ay maaaring humantong sa pagiging makasarili, pagiging sakim at pagkawala ng pananaw sa tunay na kahulugan ng buhay. Ang pagtuon sa material na bagay ay maaaring magdulot ng pagkalimot sa ating spiritual na responsibilidad. Ang parabola ay isang malinaw na paalala na ang tunay na kayamanan ay ang ating relasyon sa Diyos at ang ating paglilingkod at pagtulong sa kapwa. Ang pagiging mapagbigay at pagbabahagi ng ating mga biyaya ay mas mahalaga kaysa pag-iimpok na kayamanan para sa sarili. Mga kapatid, sa 127 years na pagdiriwang natin ng anibersaryo ng ating iglesia, ibalik ko yung hamon sa inyo. Tumanggap tayo ng pagpapala. Sa mga taga Muñoz, mga 2 taon pa lang yung marami sa inyo dito. Pero yung 2 taon na yun, sigurado ko may nabago naman ang buhay sa inyo. Sigurado ko marami kayong mga panalangin ang tinugon ng Diyos. Ibahagi po ninyo yun sa iba. Gaano man kayo katagal na o kahit na bago pa lang kayo sa simbahan na to, ngunit kung ang inyong buhay naman ay binago ng Diyos, ang inyong mga panalangin naman ay tinugon ng Diyos, ibahagi ninyo to sa iba. Kapag guminhawa ang inyong buhay, ibahagi ninyo ito sa iba. Ipagsabi nyo ito. Ito ang magiging pamana ninyo sa iba. Hindi lang sa inyong mga anak, mga apo, kundi pati sa inyong kapwa. At hindi lang ninyo ito ibahagi sa iba. Akayin ninyo sila sa simbahang ito upang sa ganun ay sila rin ay makaramdam ng kabutihan ng Diyos
tumanggap ng kabutihan ng Diyos upang sila rin ay mabago ang kanilang buhay, mabago ang kanilang pananaw sa buhay. Ibahagi ito sa iba, akayin sila sa Panginoon. Magandang umaga po at pagpalain nawa tayo ng Diyos. Amen. Salamat, Pastor. Tinapintas nga mensahe ti biyag. Kat maawagan nga ro, dagiti ushers ta, no, maidaton tayo, dagiti sagsagot tayo. Parsuan ako mo, agdaydayaw si Emo, gayawan you, hallelujah, gayawan ti Amana, kanti Espiritu Santo, udayawan, udayawan, hallelujah, hallelujah, at tuyo apo dagito yung sagot ingkam ipayad kan kaida. May ayo ka kadi gitoy. Benisnam dagitoy, pasantom dagitoy, aramatom dagitoy. Tapno may palpalaw pay pagariam. May pakamu pay ti mensayem kadi kitad ado. Benisnam dagiti anak mo nang ipay ka dagitoy. Agtuloy ka diti panangawat na ti parabor mo. Narito pong aming mga alay, Panginoon, tanggapin mo mga to, magalak ka nawa sa mga ito. Benediction, ipagkaloob mo yung benediction pagpapala sa mga to. Gawin mo itong banal upang sa ganon ay magamit sa pagbabahagi ng iyong mensahe para sa iba at sa ikalalaganap na yung kaharian dito sa lupa. Basbasan ng mga anak mo nagkaloob sa mga ito. Patuloy naman nilang tanggapin ang pagpapala galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Manatili po tayo nakatayo para sa banal na komunyon.
Tiyapot na ka na kayo. Kastamet ken ka. Itangad yun iti puspuso yun. Tangad mi ida iti apo. Den tayo ti panagyaman iti Apo Diyos tayo. Nakanatad nga ited lang tayo. Kung kuana. Ti panagyaman ken panagdayaw. Isot may titup na imbag kan may parbang iti kanayon kan sa dinuman. Ngaramitan ti panagyaman kan kawapo. Ama nakabali namin. Ana marso iti langit kan daga. Iti rabi nga nyawat na ti paginay mapay ka na kami. Nangalay ti tinapay. Nagyaman kan ka. Pinisi natin tinapay katindad na kayo kilala na kinunana. Alahin niyo kaninyo. Dahito'y di bagay kamay naton ka na kayo. Aramitan niyo dahito'y apakadaglagipan kanya. Kalpasan di pa ng rabi ng alay ti kopa. Nagyaman kan ka. Hinta na kayo tidala na kinunana. Minum kayo ti dahito'y na kay amin. Dahito'y ti darat ti parutulag. Naiparukpok ka po ka na kayo kan kayo tanong. May paay ti panakapakuhan ti baso. Aramidin nyo dahito yung masansan, kas pakanaglagipan kanya. Iparukpok mo ti Santo Espiritu ka na kami, kan kalito'y asagot at tinapay kan kopa. Aramidam dagito'y ka na kami abagay kandara ni Kristo, tapno iti dahito yung lubong. Agbalin kami abagin dara ni Kristo, anasupot iti dara na. Babuan ti Espiritu Santo, pakipagay ka sa nakapkan Kristo, kaniti tumanggal maysa, kaniti ministeryo ti dahito lubong, aging kati ay ni Kristo ti maudi, panagpaligi, kat pakipagrambak kami kan kuana, itinay langitan na padaya. Gapukan niya sa Kristo ng anak mo, kaniti panaglang ti Espiritu Santo, tinasanto na Iglesia, kuam ti amin at ayaw kan gloria, manakabali na Diyos, itakan tanang tanayon. Amen. Gapo, taadalan may sabagi, titinapay apisyon tayo, isot pa na kailaman tayo, itibagi ni Kristo. Tikopa ngayon tayo tag-ay, kat pagyamanan, isot pa na kailaman tayo, itidara ni Kristo. Mga kapatid, ang hapag ng Panginoon ay handa na. Lahat ay naanayahan na tumanggap ng katawan at dugo ni Kristo. Lahat po tayo ay naanyayahan na lumuhod at tagapin ang katawan at dugo ng ating Panginoon.
Dahil sa iyo ako'y namatay upang matanggap ang kaligtasan. At dahil sa iyo, aking pinapagkaloob ang aking katawan. Itong aking katawan, kanin mo, at ako'y iyong lalakanin. Kanya rin sinasabi sa inyo ngayon, itong aking dugo, inumin mo ito, at ako'y iyong alalahanin. Paspasan mo mga kapatid na ito, Panginoon, na tumanggap ng katawan ng dugo. Pagpalain sila. Patuloy mo silang gabayan, bantayan. Matanggap naman nila ang biyaya, pagpapala na kanilang inihiling ngayon. Iligtas mo sila sa mga kapahamakan. Sa ngalan ng Kristo. Amen. Umayo kayo kapatid, at nawa ang Panginoon siyang patuloy na gumabay at magpalakas sa inyo. Amen. Sa mga hindi pa po tumatanggap ng komunyon, ito na po yung pangalawa at huling sala. Halina po kayo. Sabi ni Jesus, itong aking katawan, aking pinagkakaloob para sa inyo. Kunin mo, kanin mo, at ako iyong alalahanin. Itong aking dugo, pinagkakaloob ko sa iyo. Inumin mo ito, at ako iyong alalahanin. Paspasan o Diyos sa mga kapatid na ito na tumanggap ng katawan ng dugo. Sa pagtanggap nila ng katawan ng dugo mo, O Kristo, matanggap nawa nila ang kanilang mga kahilingan, tugunin ang kanilang mga panalangin, tanggapin ang pagpapala ng walang humpay. Sa ngalan ng Kristo. Amen at Amen.
Natay amin ikanarag. Nagnanay na Diyos, nagyaman kami kan kagaputi lang ito'y nasantuan ang misteryo. Anang idatunam tibiyag mo pa na kami. Patgantap ng mapan kami tinubong, babayan tino pa nakabalit ng Espiritu. Kasi tanmi tibiyag mi kalangitisap sa mali. Tinagan na si Kristo nga po mi. Amen. Let us pray. Panginoong Diyos, kami po'y lumalapit sa inyo ngayon. Buong pagpapakumbaba po kami lumalapit sa iyo, Panginoon. Unang-una, salamat po sapagkat alam namin na kayo siyang Diyos na nagpapala. Di po namin mabilang ang mga pagpapala at mga biyaya na inyong pinagkaloob at patuloy na pinagkakaloob sa amin. Hindi po sapat ang aming araw upang isa-isahin na bilangin ang mga to. Ganon pa man, Panginoon, di man namin ito maisa-isa. Tanggapin po ninyong aming pasasalamat. Tanggapin po ninyong aming pasasalamat. Sa oras ng aming pananalangin, Panginoon, dalangin namin ipagkaloob mong kagalingan sa amin. Sampu ng aming mga mahal sa buhay na nangangailangan ng kagalingan ngayon. Batid mong aming pangangailangan at pangangailangan ng mga kapatid namin na may sakit ngayon, Jesus.
Ganon din ang pangangailangan pinansya para sa pagpapagamot. Halika, Panginoon. Hipuin mo sila, hipuin kami. At nang matanggap namin ang iyong biyaya ng kagalingan, gumaling kami sa aming mga sakit na nararamdaman. Tulungan mo kaming matugunan ang pangangailangan pinansya para sa pagpapagamot namin at ng aming mga mahal sa buhay. Sa oras na ito, sinasamo po namin ang kagalingan ni kapatid na Joey Alano. Ganon din sa aming kuya na si Kuya Jojo Galinato. At sa lahat pa ng mga nangangailangan ng kagalingan, Lord. Mangusap ka sa kanila at marinig naman nila ang iyong tinig. Gusto kong ikaw ay gumaling. Bangon. Magaling ka na. Ganon din ang gawin mo, Panginoon, sa lahat ng mga nakaratay sa banig ng karamdaman. Let miracles happen to them and to us all. Sa mga may pinagdadaanan, dumadaan ng matinding pagsubok problema sa buhay, Jesus, hawakan mo sila, tulungan. I-assure sila na sila hindi nag-iisa bagkus ikaw ang siyang kasama nila. Sa mga dumadaan sa kalungkutan dahil sa pagpanaw ng kanilang mahal sa buhay, lalong-lalo na ang Santos family, sa pagpanaw ni Kuya Vir, ang pamilya natin Remy Santos, sa kanilang pagdadalamhati, i-comfort mo sila. At sa lahat pa ng mga nawalan ng mahal sa buhay, i-comfort mo sila, Panginoon. Tugunin ang pangangailangan at panalangin ng mga kapatid na narito ngayon, maging sa mga nasa online worship. Magmilagro po kayo sa buhay nila. Ngayon pa lang, Panginoon, inaangkin na namin ang katugunan sa panalangin namin. Pagpapala ang patuloy na pagkaloob. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Tulog nga, adipan mo, Espiritong itam kanyak, katagikwan, lain to'y biyak. Hayo mga kapatid, humayo kayo at ipagsabi ang kabutihan ng Diyos sa buhay ninyo. Ipagsabi nyo ng Diyos ay Diyos na nagpapala. Ipagsabi nyo ng Diyos ay Diyos ng biyaya. Ipagsabi nyo ng Diyos ay Diyos ang kagalingan. At ipagsabi nyo na may Knox United Methodist Church na handang tumanggap sa kanila upang sa ganon ay patuloy nilang tanggapin ang biyaya
at paggabay ng Panginoon. At sa inyong paghayo, tanggapin niyo ang biyaya, kagalingan at pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Amen.